heart went oops, char. Hey gorgeous! Welcome back to my channel. It's me, Cessy Quezon. If you're new to my channel, don't forget to hit the subscribe button and the notification bell para notified kayo every time na mag-upload ako ng panibago kong video. So, for today's video, ang gagawin ko ay Dalgona coffee. So, panglahatan na siya guys. Hindi lang siya pang girl lalo. Medyo kakaiba yung gagawin natin today. Nakita ko to sa TikTok and also medyo nag-trending din siya this past few weeks. So, gusto ko lang ipakita sa inyo yung aking style ng paggawa ng Dalgona. Well, actually, same lang yan. Pero gusto ko medyo fantasy. Medyo fancy. Medyo fancy ng konti yung gagawin natin. So, ang kailangan mo ay whisk. Kung wala kang whisk, pwede kayong gumamit ng fork pang bit na ganun. Tapos, mangkok. Kailangan nyo din to. Tapos, kailangan nyo rin ng coffee. Coffee at saka sugar. And then, ang kailangan mo rin ay mainit na tubig. So, hindi ko napapakita yun on cam. Pero, matik na yun. So, hindi na tayo magpapaligay-ligay. Let's get on to the video. So, guys, nandito na tayo sa lamesa ko. Actually, nasa kwarto tayo ngayon. Nag-film. But, yeah, nakita ko dun sa may TikTok video, nanguha siya ng 2 tablespoon ng coffee. Tapos, ang next ay asukal. So, medyo matamis, kaya gagawin ko ay 2.5. Yan. Tapos, ang next mo gagawin ay kukuha ka na mainit na tubig. 2 tablespoon or teaspoon. 1, 2. Lagyan ko pa isa. So, lang. I mean, kalahati lang. Tapos, ang next ko na gagawin, so, ganito na siya. And, ganyan na siya. Next ko gagawin ay mag-mix. Sabi daw nila, kailangan daw mag-light brown to. So, i-mix mo lang siya hanggang sa mag-light. Ayan, naamoy ko na yung coffee. Ikaw ko nag-light na ba? Feeling ko nag-light siya, pero feeling ko kulang din ng tubig. Kasi hindi pa nadidissolve yung sugar. Naririnig ko pa din. Automatic. Mix mo lang siya guys hanggang sa mag-green stick. And light na yung brown. Light na yung brown. And mag-light brown. Light na yung brown. Nag-light na siya. So, ba medyo thick. My heart went oops. My heart went oops. Sorry. Hindi pa ako marunong mag-TikTok gano'n. Sakto lang.
consistency. And guys, okay na siya. Thick na siya. So, next na gagawin ay lalagyan na ng gatas. Tsaka ice. Tapos yung minix natin kanina. So, ito yung lalagyan ko, guys. Tcharing! Ang laki, diba? Hanggang dito lang lalagay ko. Mas ice. And may ice na siya. Pwede yung siyang gawin sa smaller tawag dito. Smaller cup. Tapos lalagay ko na mixture. Sarap. Tapos, gusto ko medyo fancy ng konti. Lalagyan ko ng flat tops. I-shred mo lang yung flat tops. Direct na dito. So, ito na guys. Tapos na ang ating Dalgona coffee. So, for finishing touches, lalagay ko lang itong Miles straw ko. Sabi nga ni Bretman Rock, save the turtle, bitch. Okay? So, lagay ko lang ito. Yarn. Oh, like a moly. Ang thick. Yan. Tapos, guys, na-excite na ako. Last time, dapat mag-film ako. Ay, mimix lang natin siya. I-taste test muna natin. Dapat mag-film ako kasi may stick o ako. Tapos, cookies. Tapos, ano pa ba yung isa? Marshmallow ba yun? Oo, marshmallow. And, nagkatamarang mag-setup. So, ngayon lang ako nagka-time mag-film ng about sa Dalgona. So, gusto lang siya na maigi. So, pwede mo siyang i-customize. Pwede kayong gumamit ng Milo. Or, pwede din kayong gumamit ng Hershey syrup. Tapos, lagyan nyo, syemay, ang sarap. Pwede nyo rin siyang gawing business if ever. Actually, nagbablog din ako gawin siyang business. Capital na lang kulang. Baka naman, chart joke lang. Na-joke lang. But anyway, ayan na. Na-mix na natin siya. Sarap. Nasaan gatas? May kape. I don't usually drink coffee kasi nagtatamparurot ako. But nung nag-trend to on TikTok, tinry ko agad. It's the bomb, okay? You could customize this Dalgona coffee. Depende sa taste reference mo. But
actually like this. Pwede na kayong gumamit pala ng powdered milk. Kasi, tutunawin mo lang siya. Tapos, make sure na medyo thick yung consistency mo para ma-add mo pa siya ng water. Kasi malulusaw yung ice. So, kailangan malasahan pa din yung gatas. Or pwedeng gatas with sugar, yung gano'n. Pero yun yung meron ako ngayon. Yun yung nabilan namin. Kaya, milk, fresh milk meron. So, ayun. Pwede nyo siyang itry guys habang naka-quarantine tayo. And also, naaano ka rin na workout. Kasi binibit mo yung coffee and yung hot water with sugar together. So, excuse me. So, ayun. Diba? Nag-workout ka rin. Like, napapa-ma-heart one. Oops, ka rin naman. Char. But anyway. Anyway, doon na nagtatapos ang ating video. I hope na nag-enjoy kayo sa video na to. And habang quarantine or with or without quarantine, gawin niya yung Dalgona coffee. It's the bomb. I promise. Hindi kayo magsisisi. It's worth it na gawin yun. And to work out and with the heart want oops, everything. It's the bomb degree. So, ayun na. Mag-aala ko ng video. And hawak ko pa rin siya. Wait lang. Latag ko lang. Ayan. So, I hope you enjoyed this video. Don't forget to like, comment down below. And also, share this video. And don't forget to subscribe. Hit the notification bell para notified ka every time na mag-upload ako ng panibago kong video. Bye, guys!